Hello mga kabisyo! Napanood at nasiyahan ba kayo sa ginawa naming Bigain Mo Love? Maglalaro ulit kami, ang mga DJs at iba pang staff ng 90.7 Love Radio. Siyempre, gamit ngayon ang kutsara at tinidor, kung saan iipitin lamang ng bawat participant ang kutsara at tinidor. Ganon, parang hirap na, no? Parang isa sa kanila masusugatan pagkatapos ng larong ito. Kung sinong unang grupong matatapos sa larong ito ang mag-uwi ng 10,000 pesos. Excited na ba kayo? Eto, panoorin nyo. Ready, get set, go! Six and a half hours later. A few inches later. Always your number one FM radio station.